So ito si Glenn, sobrang namang nagsisinungaling. Magaling siya magsalita. Pero masyado siyang nag kinatahitay niya ang kwento eh. Bakit hindi niya sabihin na tumawag siya sa akin nung nasa Skyway ako? Na nag-usap na ba kayo ni Sir Dali? Colonel Ibanez, tama, correct ba na meron kayong hinuling shabu doon, mga Chinese doon sa EDSA? Particularly sa may kung saan dinikker niyo around 60 kilos kasama pa si secretary Benhur Abalos nung uh, nga media niyo yung accomplishment niyo na yon lecture you honor sa Inlex pero niyo ro sinong suspect doon no, na nakuha niyo uh, dalawang chinese sa uh, personality yon ano sana sila ngayon Nasa Pampanga jail ro no ilang kilo ang uh, ng sibo ang uh, Diniclear nyo doon? Uh, total of 60 kilos, Your Honor. Ilan? 60 kilos, Your Honor. 60 kilos? Ilang kilos ang hindi nyo diniclear? Lahat po yun, Your Honor, na declare. Uh, wala po kaming tinabi o whatsoever. Uh, it was uh, properly inventory, Your Honor. According to PDEA, yung shabu na nahuli doon sa bata mo na si Mayo, doon sa WPD Lending uh, Center, ay part yon doon sa accomplishment niyo doon sa Lakeshore in Lakes. 60 kilos lang diniklare nyo ang malaki tinago ninyo. Is that correct? Hindi po totoo yun. Lord. Kasama mo ba si Mayo ng operasyon sa Inlex? Ah... Uh... During the lecture uh, na operation, Your Honor, uh, hindi siya kasama personally doon, Your Honor. Bakit hindi siya kasama? Uh, hindi ko lang alam, Your Honor, kung ano yung... Pero based doon sa videos namin doon, hindi siya kasama doon sa lecture, Your Honor. Bakit? Pero meron kami... O sakala ko siya ang trusted mo. Meron meron kasi ka yung, dalawa kasi yung operasyon na mayonor sa Inlex uh way back September and July. Oh, sige yung July. Ano yon? 60 kilos yun, Your Honor. 60 kilos. Yes, Your Honor. Yan yung pina-presko niyo kasama si Isa LG? Lahat po kasi yun na presko niyo, Your Honor. Huh? Ha? A po ng operasyon na yun na nasa may media po doon. Kasama si Mayo doon. Yes, Your Honor. Kasama. Yung pangalawa, yung July, Your Honor. Oh, yung pangalawa. Sabi mo, dalawa. Yung pangalawa. September po yung isa, Your Honor. September? Uh -huh. Ilang kilo nakuha niyo? 60, Your Honor. Ha? Sixty. Sixty? 60? 60? Yes, po. Yung una, sixty rin? Yes, Your Honor. Huh? Phoenix ninyo at sixty yung declaration ninyo? <laughs> Yun po talaga, Your Honor. Kasi... Oh, gabi na coincidence yan eh. 60 noong uh, Marso? Marso uh, Parto yun? July, Your Honor. July. Then, sa pag-September 60 na naman ang uh, nahuli niyo. Yes, Your Honor. Uy! Unbelievable. Hindi mo lang nagsubra ng kunti. Kahit kunti mo lang, 61, 62, 63. Fix talaga, 60. Yun po ang total, Your Honor. Oh, uh, dududan na talaga ako dyan sa ginagawa mo dong. Dududan ako dyan. Dalawang separate incident. Yung una, sino yung involved doon na Chinese? Pangalanan mo? Hindi ko po ma-recall yung exact Ilang yun. tao yon? Dalawa pa, Your Honor. Yung... Nabaybas ninyo? Nabaybas operation, Your Honor. Tapos yung pangalawa, yung September, ilang uh, Chinese doon nakuha nyo? Isang Pilipino, Your Honor. Isang Pilipino lang? Hindi, kaya ito in-installment ninyo ang paglabas ng mga Cebu na yan? 60. 60. Tapos mayroon pa doon malapit sa si mo sa Bagyo. Ilan ba yung... Ay, sa'yo pala yun. Yung malapit sa si house mo na kanina ni Domingo. Mayroon dong Uh, sir, Your Honor, wala po akong safe house sa Baguio, sir. Taga la Trinidad-Bingit po ako, sir. May bahay po. Uh, doon po, sir, ang bahay ng parents ko, sir. Doon po ako nakatira. Uh, sir, gawa-gawa po, sir, ni General Domingo, sir, na malapit yung uh, safe house ko doon sa bandang irisan sir. Wala pong katotohanan yun, sir. Uh, hindi po ako, sir, yung informant nung uh, trabaho na yun, sir. Sir, balikan kita. Paano mo nalaman yung siya ni eh, Mayo? Ikaw man kaya informant noon? Paano mo nalaman? Sir, for, uh, for the information of everybody, sir, I am not the informant, sir, of uh, the, yung trabaho, sir, ni Sergeant Mayo, sir. Yung sinasabi po, sir, ni General Domingo, sir, na ako po, sir, nakakaalam, sir, nung uh, putega, sir, ni Sergeant Mayo, sir, eh, wala pong katotohanan yun, sir. Sir, ganito po yan, sir. Trabaho po yun, sir, ng uh, SOU4, sir. Sir, ang hepe po, sir, ng SOU4, is si Colonel Olonan, sir upper class ko po yan, sir. Sir, ibang involved, sir, mga sina Sergeant Catarata at Sergeant Tribosora, sir. Sir, dati ko po silang tao, sir. Gusto po nila kasi, sir, palabasin, sir, na ako sir ang nagmamando sa kanila kahit hindi naman, sir. Pero makita naman natin sa CCTV, sir, na si Captain Susongko sir ang nagmamando doon, sir. Si, by the way, sir, si Captain Susongko sir, was also my former personal, sir. Sir, nirelieve ko po yan, sir, nung ako po ang hepe ng uh, SOU ng PIDEG, sir. Sir, hindi ko po alam, sir, kung anong galit po niya sa akin, sir. Kayon po, sir, gumagawa po talaga sila, sir, ng ng sir, eh, ng kwento, sir, para ma-connect ako, sir. Kasi sila po, sir, yung uh, nakita po sa CCTV, sir, na nag-pilferage po, sir. Gusto po nilang sirain, sir, lahat, sir, ng mga statement ko, sir. Kaya nga, ba bakit ka pumunta doon? Hindi ka makaya kasama sa operasyon. Bakit ka pumunta sa crime scene? Sir, I have three, I have three reasons, sir. First reason, sir, I was authorized sir, by Pideg sir. In the, uh, tinawagan po ko sa ni Colonel Portera sir. Uh, yung pumalit po sa akin sir na Intel, uh, Intel Chief sir ng uh, Pideg sir. Uh, hawak ko po sir, kasi sir yung halos lahat sir ng mga coplanes doon sir. Then sa nung panahon po yan sa ni General Portera per Portera sandali, Portera, nasaan? Tawagin mo si Portera. Portera Sige, continue. Sir, nung panahon po, sir, ni General Peralta, sir, uh, mayroon po kaming kwan doon, sir. Mayroon po kaming usapan, sir, kasi nagpaalam po ako sa kanya. Sir, okay lang po ba, sir, na magpapalipat po ako sa ng QCPD kasi I was in, being invited uh, by uh, General Remus Medina to be transferred sa QCPD, sir, para maging station commander naman. So I grabbed sir, the opportunity, sir, to be uh, station commander, sir, sa QCPD, sir. Then, sabi ni Sir Portera, nung na-relieve Sir si General Peralta, uh, okay lang bagay na ituloy mo yung mga trabaho mo dati. Ituloy nyo pa rin yung setup nyo ni Sir Peralta ngayong nakaupo na si General Domingo, Sir. Sir, makikita po natin sir, sa mga statements sir, ni Sir Domingo, Sir, na sinabi po niya, Sir, na wala po siyang binago. So, Sir, yung, statement uh, sir, yung uh, arrangement po namin, Sir, na ganun, Sir, Tuloy-tuloy po yun, sir. In fact, sir, nag-report po ako sa kanya, sir. Kompleto po ako sa mga exchanges namin, sir, ng mga messages, sir. Na itutuloy ko, sir, yung uh, may, may ginagawa ko, sir, mga trabaho, sir. Yung po, sir, yung katotohanan Yun doon, sir. Nun, sir. Then, kaya, nga, uh, kaya nga, second, sir. Huwag ka muna pumunta sa malayo. Yes, sir. Dito sa particular uh, yes, sir. kaso na ito, second ano reason, ang papel mo? Second dito? reason, sir. I was invited, uh, tinawag po ako sa ni uh, Teniente Amirul, sir the proceed area, sir. Kasi sabi niya, uh, sir, yung mga dati nating mga tao, yung mga dati mong tao, sir, sir, nakahuli siya na isang tunilada. Sir, baka naman pwede, pumunta ka dito, sir, para makongratulate man lang sila. Ngayon, sir, pero hindi pa rin ako pumunta doon, sir. Thirdly, sir, kaya ako, sir, pumunta doon, sir. That, wa, uh, that was 4pm, sir, in the afternoon, sir. Matagal na siya na, nahuli si Mayo, sir. More than 3 hours na, sir. Tumawag po sa akin si Colonel Ibanez. Sabi niya, Glenn, okay lang ba pumunta ka muna dito, usap tayo. Kasi hindi ko alam yung ginawa ni Sergeant Mayo, baka madamay ako dito. Kasi nakita niya sir yung mga dating mga personnel ko sir. He thought na alam ko sir yung trabaho nila. Hindi nila alam sir, naka-join sila sa uh, SOU for sir. Yun po sir yung dahilan sir. And besides sir, si Sir Ibanye sir, sir classmate ko po sir sa ongoing OSEC namin sir. At, at saka being upper class sir, kung tinawag tayo sir ng mga senior officer sir, Sir, magre-report at magre-report tayo, sir. Tinignan ko, sir, yung oras. Malapit lang ako do, uh, doon sa way, sir. Malapit lang ako doon sa area. Kaninong information yon, Yung operasyon na yon. Sabi, ikaw daw nagbigay ng na information sir, na yan. No, sir. Sir, andito po si na Sergeant Catarata, Sergeant Tribosora. Uh, ko, sir? Kung sino, sir? Sino? S saan ang info galing? Sa, good, good afternoon, Your Honors. Kay Glenn Gonzalez, Your Honor. Kasi, pwede ko pa ba bang i-explain, Your Honor? Nasa Cavite po ako. Nagmamadali akong pumunta ng Tondo, Manila kasi based sa tawag ni Lieutenant Susunko, nahuli na nila yung 990 doon sa WPD Lending. Your Honor, on the record, si Glenn Gonzalez tumawag sa akin ng 2:00 p.m. alas dos ng hapon, alas dos-dos, while I was traveling sa Skyway, Your Honor, Sir, nag-usap na po ba kayo ni Colonel Ibanez? Tungo saan? Pagbigyan mo na, sir. Masisira na naman ang PNP at PIDEG. Ang sabi ko sa kanya, nagalit ako. Di mo ba alam, Glenn, gaano karami ang siyabo na nakuha? Oo, al alam ko. Trabaho namin yon. Binabaan ko siya, Your Honor, ng telepono. Pagbaba ako ng tirino. Oras, Your Honor, 3.07. Tumawag uli siya sa akin nagtanong uli siya ng gano'n, Sir, nag-usap na ba kayo ni Colonel Ibanez? Pagbigyan mo na, sir, inulit niya yon, Your Honor. Natrabaho nila yung nakuha doon sa WPD lending. Ang pinagtatako ko kay, kay Glenn, na wala daw palo, up your honor, dagdagan ko lang. Andun si Colonel Ibanez, last hearing, sinabi niya na may sinabi si Juden Francisco, kaharap siya. Sinabi ni, Gonzalo, ay ni Ibanez ito doon House of Representatives na may 700 kilos pa na tinatago si Juden Francisco. That's the very reason, Your Honor, nag-tactical, uh, nag-strategize kami para planuhin yung operation sa Pasig. Hindi, totoo na hindi alam ni Gonzales na wala daw follow-up. Si mismo si Colonel Gun Ebanes na mismo nagsabi na may 700 kilos pa sa Pasig, a certain Juden Francisco. So ito si Glenn, sobrang namang nagsisinungaling. Magaling siya magsalita. Pero masyado siyang nag tinatahi niya ang kwento eh. Bakit hindi niya sabihin na tumawag siya sa akin nung nasa Skyway ako? Na nag-usap na ba kayo ni Sir Dale? Tumawag ka sa kanya? Sir, uh, ganito po yan, sir. Sir, 2 p uh, 2 p.m., sir. The, uh, yes, sir, yes, sir. Answer. yes, sir. Tumawag po ako sa kanya, sir. Tumawag ka? Yes, sir. Oo. Oh. Uh, nung, uh, before ko siya tawagan, sir, tinawagan ko, sir, si, kwan, sir, si, si, si sir sabi ko, kasi sir, na-inform ako sir ni Tenyente Amirol sir na may nahuli siyang tao sir. Ah, sir, sabi ko, dahil classmate ko siya sa SAO, sir, tinawagan ko siya sir. Sabi ko, sir, sir may trabaho ba kayo? Sir, nahuli yata sir ng tao mo, dalawang kilo daw. Sir, ano bang nangyari? Yun nga sir, in-inform niya sa akin sir na alam niya na. Ang sabi niya sa akin sir, uh, baka pwede itawa, kausap niyo nga si Juan, si Sir Mulonan. Yun sir, kaya kinausap ko lang sir, yun lang sir, wala akong sinabi na, yung ano, sinabi mo sir? Walang ganun sir. Tapos sir, 307 sir, na yung tumawag ako sir, nag-follow up ako. Sir, totoo yun sir. Nag-follow up ako kung anong nangyari sir. Siya sir ang nag-inform sa akin sir. Na, tumawag ka sa kanya. Yes, sir. Sal Talong basis. Yes sir. So sinabi mo raw na pagbigyan mo na si Ibanez. Negative sir. Dahil kawawa naman yung PNP, kawawa ang pinig, masisira. Ang, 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 ang gusto niya siguro sabihin sir, na kausapin niya sir si Sir Ibanez. Yun yun sir. Pero yung pagbigyan siya, anong pagbibigyan niya sir? Wala akong sinasabi sa napasok. So, anong, anong purpose? Bakit mo siya tinawagan? Saan nakiusap sir, si Sir Ibanez, sir? Na ano? Na kausapin ko si Sir kung mag-usap sila, sir. Ano mo? Yung pala eh, kinumpir mo na, sir. Kinuusap ka ni Ibanez. Mag-usap sila, sir. Na mag-usap sila, sir. O, pagbigyan. ba sabi mo, pagbigyan mo, sir. Kausapin mo si Ibanez. O, sila, sila sir, mag-usap, sir. So, ano mong ibig sabihin noon, ulunan? Sinasabi niya, sir, na pagbigyan ko na si Carl Ibanez kasi tao niya si Mayo, sir, eh. Nagalit ako sa kanya, sir. Binabango talaga siya ng telepono may detumen pa pagbigyan dahil si Mayo sir tao ni Ibanyes alam ni Ibanyes madadamay siya dito parang inaabugaduhan ni Glenn Gonzales si Ibanyes sir na pagbigyan siguro sir yung pagkakahuli kay Mayo sir kaya nagalit ako sa kanya binabaan ko siya ng telepono alam mo ba Glenn gaano karaming siya buong nakuha oh sir trabaho namin yun. Yun ang eksaktong sinabi niya sa akin trabaho namin yun. Yes sir, kasi IFLD ang may hawak talaga ng informant yan, Your Honor. IFLD sila dati. At sila Sardyan Katarata, dati niya mga tao sa IFLD, Your Honor. So ito nga, isitil mo na natin yung source of information, IFLD. Yes, Your Honor. Bisa sinabi sa akin, Lieutenant. IFLD. Sino mga IFLD to. Ikaw ang chief ng IFLD ngayon. Portera. Yes, Your Honor. Uh, <clears throat> Kanino galing ang information? Bakit kayo nag-conduct ng operasyon? Actually, sir, ang information na yan, eh, hindi nang galing sa IFLD kasi wala naman po akong nare-receive na information tungkol doon. Ano, ang ano ba ito? Sandali, ha? Nag-operate kayo na wala... Wala source ng information na? Hindi, kasi sir, sinasabi ko. Wala ka na kayo. Sinasabi po kasi sa IFLD mag galing, sir. Muna, mag aud ka muna. Yes, sir. Please stand up, sir, and raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Yes, sir. Thank you, sir. Sige. Kayo ang source ng information that led to the discovery of one ton of shabu na hawak ni Mayo. Sabi ni Kenel Olunan, siya operating, uh, siya ang chief ng uh, SOU4A. Sila ang nag-operate ang information galing sa inyo, ano ngayon? Sinasabi sila nila, sir, na IFLD galing. Dahil nga, sila, Sergeant Rebusura, sir, ay I believe na sila yung pinagmulan ng information. Which is, hindi naman po nila diniclare sa amin na mayroon silang informant na gano'n. Kaya nababanggit po nila na IFLD. Ngayon, nung, nung kinausap ko po yan si Rebusura, kung kanino yung information ng galing, binabanggit naman niya na ang asset daw talaga ay nasa 4A. So, yun din, sir. Puzzle din ako doon. Kaya, ang ginagawa ko... Ayaw. Alam mo, ikukulong ko kayong lahat dyan sa baba ngayon, ha? Puro kayo kasinungalingan. E, so, ikukuntip ko kayong lahat. Akala ninyo? Pupunuin ko yung kulungan dyan sa silong ngayon. Ulunan. Sabi naman ngayon ni sa inyo galing ang informasyon. Your Honor, uh, alas gis ng umaga, nag-text sa akin si Susungko. Sir, may trabaho po kami. Sab ang tanong ko sa kanya, andito pa yon Your Honor, yung chat niya sa akin. Kaninong trabaho yan? Ang, ang sagot niya lang sa akin, ni Lieutenant Susungko, IFLD, sir. Mayroon po akong record, Your Honor. Susungko? Yes, sir. Ano, Susungko? Sir. Oh, tanggalin mo yung mas mo. Ano? Ay, ah, yes, sir, yung information. Tanggalin yung information? Sa IFLD, sir. Sa team ni, ano, Sergeant Rebusora. Rebusora! Nakuntempt na kita last time, ha? Kinulong na kita sa baba. Baka gusto mong bumalik sa baba, magsinungaling ka pa ngayon. Saan pwede, galing pwede yung mabukasin IFLG. Ano, ano, ano yung ano, IFLG? Intelligence and Foreign Liaisons Division. Okay. Intelligence and Foreign Liaisons Division. Go ahead. Hello. Rebusora. Um, well, uh, good afternoon, hindi po galing sa amin yung information. May sarili po kaming ah uh, casing and surveillance that time, Your Honor. May sarili po kaming ano, uh, uh, casing, Your Honor, na pre-ops. Kaya nga, kaya nga. So sa, sa inyo galing lahat ng operasyon na ito? Hindi po, Your Honor. Sa SOU4 po, Your Honor. May sarili po silang asset. Nahuli na lang si Mayo na mayroong isang tunila ng Cebu na walang impormasyon na pinanggalingan yung operasyon ninyo. Ano ito? Domingo, sa ano to uh, ito lang malawakan cover up na sinasabi ni si Rito Bong Rebilla nito ng uh, iko pati source ng information iko cover up niyo kanino uh, Mr. Sir, honors, ang nagpapagulo talaga dito si Lieutenant Colonel Gonzales. Eh. Ayon yung aminin na sa kanya yung information. Ayon yung aminin na mga bata niya dati si Ribosora at saka si ikatarata At uh, yung binabanggit ni ni 4A, Colonel Ulunan, na IFLD galing yung information, is that because assigned po yung dalawa ang bata niya, si Ribosora at saka si... Okay, ito. Karata ganito. Simplify natin. Kayo nag-operate. 4A, di ba? <clears throat> Bakit nga kayo nag-operate? Ulunan. Kayo operator nito eh. Kayo ang nakahuli. Bakit kayo nag-operate? October 8, Your Honor, uh, 10 o'clock in the morning, nag-chat sa akin si Lieutenant Susungko, Sir, may trabaho po kami. Si Susungko is under you? Yes, Your Honor, one of my team leaders. Or Eka. Yes, Your Honor. Oh, tapos? Sabi ko, kaninong trabaho yan? At sino ang mga mo? For A, eh, Your Honor, at IFLD. Kaninong trabaho yan? Pag ibig sabihin, kaninong trabaho, Your Honor, yung asset, yung alpha? IFLD. Sabi niya sa akin, IFLD sabi ko, sige, uh, you prepare uh, necessary documents, yung mga pre-ops, territorial coordination. So, lumakad sila, susungkor, Your Honor. 12.52, nag-text uh, siya sa akin, positive na huli nila si Mayo, Your Honor. Based doon sa report niya sa akin, Your Honor, kasi hindi naman ako kasama. Okay, okay, andali. Ribusura, Katarata, sino pa yung nakita sa CCTV na naghahakot na siya po? Pero meron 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 tayong video si Ribusura, Katarata, kasama sir si uh, Patrolman Kalaw. Uh, Kalaw. Uh, Ribusura. Sa ka-assign. Sa kasusong sir. IFLD yun. Honor. IFLD. Katarata. Sa ka-assign. IFLD yun. Oo, oh, AIFLD Anong papel niyo sa operasyon ng Region 4A? Bakit kasama kayo doon? Operasyon mo kaya ito na ni Susungko? ng PURE. Eh. Bakit nandun kayo? Sige nga. Your Honor, uh, may separate po kami ng casing surveillance from Cavite or NCR. And ito sa usual practice, Your Honor, that during po ng ano, mga, mga apprehension, Your Honor, uh, pupunta po yung representative ng its unit, Your Honor, uh, as joint operative, Your Honor, dun sa operation. In fact, Your Honor, kasama po, may pilihan din po tayo dun, may custom, Your Honor, na uh, nagpunta po sa area. Sinama ba niyo talaga ito sa operation? itong taga IPLD? Uh, your Honor, they are part of the operation. They are part of the operation? Yes, Your Honor. Why? Sir, sa kanila galing yung informant and the information. <laughs> Andito naman tayo, paikot-ikot tayo nito ngayon. Tapos kayo, ayaw niyo sabihin. Kaya nga, Region 4 ang operatives. Sa inyo galing ang information, kaya kasama kayo sa lakad na yun. So saan galing ang information nyo? Your Honor, uh, I vehemently deny your Honor. In fact, Uh, they have their own affidavit, affidavit of arrest, Your Honor, na nakausap nila po yung informant, Your Honor, prior po sa operation. I don't know, Your Honor, sa iso you for Your Honor. Ikaw, nakausap mo yung informant? No, Your Honor. Oh, saan nagkahalik yung informasyon na ito? Sa AFLD, Your Honor. Sino? particular sa AFLD? Sino? Uh, Sir, the team of, ano, rebusura. Ha? Team of rebusura, Your Honor. Sino-sino? Rebusura, Your Honor. Rebusura? Rebusura? Sa inyo galing ang information. Um, so song ko yung refer to that, sa team ko yung honor. Ha? Huh? Nag- ang uh, refer niya so, so honor, sa team ko, hindi po sa akin yung honor. At aside from that yung honor, uh, may executive, uh, may in po silang affidavit of arrest Your honor na prior po doon sa operation, operation yung honor, pa nila yung uh, veracity ng facts na binibigay ng informant yung honor prior po doon sa bypass. So totoo yan? Yes, Your Honor. O sino ngayon ng Sino yung informant na binibiripay mo? Sir, yung, so, impor, yung information, sir, galing po sa IFLD, <laughs> sa team ng IFLD. So, binalidate lang namin yung information na uh, which turned out na positive, sir. Ah, lahat kayo ito, ipakulong ko sa baba. Nak ng baka. Nagko-cover up kayong lahat. Ha? Sobrang cover up ninyo. Claro. Walang walang maniniwala sa sinasabi niyo Nagtutulakan kayo. Uh, Mr. Chairman. Yes, uh, right, uh, Senator Bong Yeah, kay, kay General Domingo sa sa mga nangyayari na ito ngayon. Ano, kasi ako, I'm sure sigurado may nagsisinuwaling dito. Eh, talagang ubod ng sinuwaling. At demonyo ang talaga tong ginagawa na ito kung sino man kayo. No? Pero kung sino man matinu sa inyo, yun ang kawawa eh. Di diba? Meron sigurong ilan dito nagsasabi ng totoo. Pero ngayon lumalabas, sinungaling kay lahat. General Domingo, ano nakikita mo kung, kung meron ka mang babaguhin sa report na sinabmit mo? Ano yung puwede mong baguhin para maliwanagan lahat? Yung katulad ng sinabi sa'yo ni, ni, ni Senator Bato. From your heart, alam mo, deep inside you, may malaki o higanting uh, demonyo na nasa likod dito. Meron ka ba lakas ng loob para sabihin ito? Go ahead, General. Yes, Mr. Chair, Your Honor. Uh, kung may babaguhin man ako sa report ko na nasubmit ko previously, ay yung isasama na itong... Uh, involved talaga sa pilgrimage na nangyari bago ako dumating. Sino-sino yan? Andito po si Lieutenant Susongko, nandiyan si Sergeant Tribusora, at Taratan, ng his team from IAPLD. Your honors. Bali sa IAPLD, I think anim, anim na members ng IAPLD. Your honors. Is it possible na baguhin pa rin yung report? Well, uh, wala wala masama pag magsasabi ka ng totoo Magsasabi ka ng totoo oh, nagkamali ka you know, yung cover up nagkamali ka inamin mo siguro kung, mag kung magkaroon ka man ng violation lesser penalty but sinabi mo yung totoo di ba what what is the what is the penalty of perjury that's a billable offense di ba oh bakit ka matakot ma perjure kung nagsasabi ka naman ng totoo kinokorek mo yung sarili mo for the sake of truth. O oh, sabihin mo, totoo. Bakit gano'n? Pero, again, hindi pa rin tapos dito. Kayong dalawa, rebusura katarata. Akala ninyo, nag-enjoy kayo doon sa pagkukulong doon sa baba dahil okay-okay lang sa inyo kukulong ko kayo. Pero naman, huwag nyo isipin na magsabi kayo ng totoo dahil takot kayong ma sight in contempt. Ako yung nakiusap sa inyo. Magsabi kayo ng totoo bilang isang Pilipino. May mga anak rin kayo na pwedeng ma-biktima ng droga na ito kapag ayaw yung sabihin ng totoo. Ngayon, nagkukubir up kayo. Klaro eh. Klaro kaya. Klarong, klaro ang klaro. Nagkukubir up kayo. Kayo ang source ng information. Ngayon, ayaw niyo yung sabihin kung kanino galing. Bakit matakot kayo kung sabihin niyo galing kay Glenn Gonzalez yung information? kung talagang galing sa kanya at ginamit kayo. Ay man kaya? Oh. Sa inyo galing. Sabi ng boss niyo, portera. Sabi mo ang information galing sa kanilang dalawa. ayo ang ang pagkakabanggit ko pa kanina. <clears throat> sinasabi ni SOU 4A ng information po ay galing sa IPLD sa team ni Ribusora. Ang binabanggit naman po ni Ribusora eh, yung information yung informant eh galing sa sa uh, SOU 4A yun ang sinasabi niya sir kaya yun din sir yung uh, tinatanong ko sa kanila bakit hindi kayo nagre-report di kayo nagde-declare ng mga information na yan o ng mga asset ninyo dito sa opisina yun sir Wala, talagang nare-reinforce yung theory ng uh, cover up eh. kayo kayo nag cover up And for that matter, pagsisisi kayo nito, ayaw nyo palabas yung katotohanan? Tingnan natin. Tingnan natin. Papasite in kontempo kayo lahat ngayon. Kung, uh, Mr. Chair, Bigyan ko kayo ng... Sige, go ahead, sige, Siguro, alam nyo, itong ginagawa natin, gusto natin iayos ang institusyon. Masyadong na-damage ang imahe ng uh, PNP. Nasa kamay nyo ngayon yan, ang ikalilinis nito. Pero kung talagang paninindigan nyo yung pagsisinungaling ninyo, eh, wala tayong magagawa dyan. Pero siguradong hihimas kayo ng rehas. At kung sino man yung nasa likuran nito, eh, I'm sure by this time, eh, lumalabas na rin yung kulay niyan. No. hem yeah, Mr. Chair. I would like to remind you, ah, Ribosora and Katarata, that your uh, contempt order is still in effect. Hindi pa namin yan na-lift yung contempt order niyo. don't over, over ko lang kayo sa, kwan, sa sa custody ng PNP para masagot ninyo yung mga tanong doon sa investigasyon ng uh, SITG. Pero still, uh, pa rin yung contempt order niyo Pag ngayon, magsinungaling pa rin kayo, double contempt na naman kayo. Alam naman, lalabas na lang yung isang tuniladang siyabo na walang informant. Ulunan? Your Honor, based sa sinabi ni Susungko sa IAPLD ng galing ng informant. At mayroong text message din sa akin si Glenn Gonzalez, Your Honor. September 27, Sir, may trabaho po ang tropa. Pakimonitor na lang. So, kanilang galing ang informant dito, Your Honor. Mayroong information sa akin na binigay si Glenn na may trabaho ang tropa. So, tuloy-tuloy po yon hanggang mahuling nga noong October 8 So, napakalinaw naman dito. During uh, pursuing din dito sa Senate, Your Honor, inadmit na rin nila na ang informant through Colonel Portera na IFLD, Your Honor, ang informant. Wala po kaming trabahong malaki, Your Honor. Wala po kaming ganong kalalaking trabaho. So, hindi po sa amin galing ang informant, Your Honor. Gonzales. Yes, Honor. Alam ko mayroon ka interest talaga ito sa kaso na ito eh. Dahil nandoon ka nga, tumawag ka pa kay, Port kay Ulunan na mag-usap sila ni banyes May papel ka dito. Yes, sir Honor. Information ito galing sa Inamin mo nga kanina na ituloy-tuloy ninyo yung trabaho. Nag-usap kayo ni Domingo na tuloy-tuloy sure. mo yung trabaho mo na hindi pa natapos. So ibig sabihin, itong uh, isang tunila ng sabon na ito, kasama pa ito sa unfinished business mo na itutuloy mong trabaho. Sir, uh, Tapos ngayon, di mo na sa iyo nang galing yung informasyon. Sir, yung information, sir, na yan, sir. That, that one, sir, hindi ko po alam, sir. Uh, sir, nakapagbigay din po ako sa na isang trabaho, sir. Pero hindi, sir, yung trabaho na yan, sir. Sir, ganito yan, sir. Uh, I was informed by Lieutenant Amirol, sir, siya, sir, ang nag-inform sa akin, sir, na, sir, actually, sir, mayroon kaming mga Viber messages din, sir. Siya ang nag-inform sa akin, sir, na mayroon nga daw tinatrabaho, sir, uh, si Sergeant uh, Ribosora, sir. Uh, actually, sir, ang team leader ni, sa, nila, sir, eh, si equal, sir, eh, Si Sergeant manang Mananghaya, sir, eh, yung babae, sir. Siguro, sir, mas maganda. sana si Mananghaya? Siya, sir, ang magsalita, sir. Mananghaya. Andito Mananghaya at si... Lieutenant Amirol, sir. Amirol, Lieutenant, Lieutenant, uh, Lieutenant Amirol, sir, told me, sir, na uh, nag-join nga, sir, yung uh, sir, yung team, sir, ni na Mananghaya, sir, yung supposed to be hawak, sir, ni, ni Lieutenant Amirol, sir, kina Sergeant, uh, kina Lieutenant uh, Captain ko sir. As I said, sir, hindi ko alam, sir, yung galit ni Captain ko sa akin, sir, dahil nirelieve ko siya, sir, nung time ko, sir, na... SOU in sir po ako, sir. Nung nilipat ko po siya doon sa SOU 4A. Yun po, sir. Uh, nag Naalarmal na, na lang ako, sir. Kaya ako nag-text kay kay Sir Olonan, sir. Uh, nag-text po ako sa kanya, sir. Actually, sir, kumpleto uh, po ako sir, sa records din, sir. Uh, ang sinabi ko sa kanya, sir. Uh, sir, okay lang po. Alam mo, babasahin ko na lang po. Sa niyo, ko sa inyo ngayon lahat, no? Tinig ka. Puro kayo walang bayag. Paprankahin ko kayo. Puro kayo walang bayag umamin sa katotohanan. Ano ba yung sabihin niyo yung totoo kung kanino nagaling ang information na yan? Bakit? Yung source of information ba yan? Ikakamatay ninyo kung kayo magsabi? Sabihin niyo kung sino yung siga na yan na sindikato. At ako mismo ang atake Atakin ko kung sino yan. Kinatakutan niyo. Kaya ayaw niyo magsabi ngayon dahil takot kayo sa isang malaking sindikato. Sabihin niyo. Kami ni Bong Revilla, Kami ni Sito Rubinol Padilla. Kami ang aatake niyan. Mga sibilyan naman kami. Hindi kami makakasuhan ng IAS nito. Hindi kami makakasuhan ng Napolcom. Mga sibilyan kami. Kami ang aatake niyan. Sabihin niyo kung sino yan. Masyado kayong walang bayag. Ayaw niyo sabihin ang, tutu ang totoo.